So dito tayo akit mga kasolid. Yan ang alon. Nakakatakot naman yan. Naman natin yung bulinaw natin mga kasolid na with kalawang na. Yun, fish on. Yun, fish on mga kasolid. Daming stone. Yun, fish on mga kasolid. Ito yung tinatawag na Comas Island mga kasolid. Yung namang kabilang island na yan, yan ang tinatawag na Kabalitsan. Hindi magtatagal, magkakaroon na ng mga ano dito, mga shed, ganun, mga mini resort. Napakaganda kasi oh. So, white sand din. So dyan bali tayo nakahuli ng ano, kawikan mga kasolid dyan sa harap na yan. So yun, good morning mga kasolid. So andito na naman tayo sa Sual, Pangasinan, dito sa Masamiray para mag fishing. So dito lang yan, nasa panibagong spot na naman tayo. So nung nakaraan andun tayo sa may barko na yun mga kasolid. Ngayon kumabila naman tayo dito, tumapat naman tayo dito sa may island. Ito yung tinatawag na Comas Island mga kasolid. Yung namang kabilang island na yan, yan ang tinatawag na Kabalitsan. So hindi pa ako nakapunta dyan. Dito minsan nakapunta na tayo dyan. So dito tayo magpipishing ngayon mga kasolid, dyan sa spot na yan. Kung wala tayong makakuha dito sa spot na yan, doon, didiretso pa tayo doon sa dulo. Yung parting yun mga kasolid, yung mga rock formation na yan, dyan tayo nakahuli ng malaking pawikan. Ay laki, grabe, yan laking pagungo. Ang laking pagong nahuli, ay nako. Yun, laki. Yun. Ay, laki. Ang laki mga kasolid oh. Oh, ang laki. Kasolid, pakakawalan na natin. Paalam. Yan. Paalam sa'yo. Paparating na yung bagyo mga kasolid. So actually, yung habang papunta ako dito sa spot na to, naulan malakas, kaya ayan, basang basa tayo mga kasolid. Pero pagdating naman dito, ayan, makulimlim lang. So ayan, setup pala natin mga kasolid yung aking Emperor na ultralight 702. Saka ang reel natin is 2000 series na power. Ang main line natin is nasa 6 pounds mga kasolid. And then ang ating leader line is 10 pounds. Gagamitin na naman natin yung ating love fish na lure mga kasolid, 6.1 gram mga kasolid. Ayan oh, ang dami ng tama oh. Ayan, so dito lang tayo magpi-fishing. Bali lilipat tayo mga kasolid kasi yung mga mangingisda nilatagan nila ng lambat dyan pa mismo sa harapan natin. Kaya yung ginagawa nila oh, bulabog. Kaya walang lumalaking isda dito sa ano na to lugar na to dahil kagagawan nila. Pati malilit nakukuha nila. Nako. Yun, fish on mga kasolid. Uy, ano to? Lapo. Yun oh. First catch, lapo mga kasolid. Yan oh. Ayan, good size na to mga kasolid. Nasa yung ano natin, yung tanggal natin. Good size na to. Ayan mga kasolid oh. Soft bait. Sabi ko na nga ba, may kumakagat eh. Ilagay mo natin sa lagayan. Ayan, naka first catch na tayo. Lagay lang natin dito. Pagis tayo ulit.
Palubugin muna natin para nasa ilalim siya. Grabing lampas ng ano. Ito na yung amihan eh. Ito na yung amihan mga kasolid. Ang lakas ng alon oh. Ayan oh. Grabe, nakakatakot oh. Yun, fish on. Fish on mga kasolid. Fish on. Oh, yun, malakas. Ano to? Ay, sinabi. Naku, ayun, yun. Ayos, fish on. Ano kaya to? Hindi na gumalaw, lapo. Ayun oh, lapo mga kasolid. Ang ganda ng kulay niya oh. Wow. Kailan ako nakahuling ganitong lapo mga kasolid. May tuldok. Hanapin natin yung pangalis na tanggal natin. Huwag natin pamingwit. Yan oh. Ganda ng kulay oh. Yan mga kasolid. Ganda. Yan oh. Nakadalawa na tayo. So bali dito tayo magta-try. Dito ako nakahuli ng pawikan mga kasolid. Itong tapat lang natin. Dito tayo magagis. Mahirap na makalusong dyan oh. Baka biglang tumas yung tubig. Dito tayo makabalik. Try natin dito. Layo. Ayos. Bantayan natin kasi ito pag ito nalubog na, wala tayong madadaanan. Kaya yung sukbit na maganda pa naman sa ano yun kasi nasa ilalim. Palubugin natin ng konti yun para maya maya baka nasa ilalim lang kasi sila eh.
So yan, bali nagpalit ulit tayo mga kasolid ng micro jig. So gagamit tayo ng metal jig mga kasolid na 10 grams red head, para nasa ilalim siya mga kasolid. Walang kumakagat dun sa mga lure natin. So ito, tatry natin. Sana may kumagat. Yun. Sana may kumagat para pag sumabit, wala na. Lagi isang ano lang kasi natin to, metal jig. Ito yung ginagamit natin sa panghuli natin ng bidbid. Yun. Palabugin muna natin. Sinabit agad tayo. Yun, buti natanggal. Yun, nasabit na, tas biglang ano, sumabit ulit. Nakakasabi ko lang eh. Yun. Kung siniserte tayo. Wala na. Wala tayong metal jig. So hindi tayo ganong sinerte ngayon mga kasolid. So nakadalawa lang tayo, tas mas marami pa yung na-donate natin na lures kaysa sa nahuli natin mga kasolid. Pero kapag nadala sana natin yung jig head natin mga kasolid na para sa soft bait, marami siguro tayo mahuhuling lapo. Kasi ang dami nakagat dun eh. Ngayon naiwan natin, napakalayo pa kasi. Biglang lumalakas na yung mga alon. Sabi din ng mga anglers na nakasabay natin dyan na mga nagbe-bait and wait, hirap din daw silang makahuli dahil maalon. Gawa nga ng lagi silang nasasabit daw. Yun o. Di bali, balikan na lang natin to pag medyo gumanda yung panahon mga kasolid. Dito ko na lang muna siguro tatapusin tong aking fishing adventure mga kasolid. So bago ko tatapusin, gusto ko lang muna magpasalamat sa mga solid subscribers ng SciZone TV. So maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa akin munting channel. At sana hindi kayo magsawa sa mga videos na aking ginagawa. So paano mga kasolid, kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog. God bless sa ating lahat. Paalam!